Ayan po, isa pong mapagpalang umaga. Update ko lang po ulit itong aming tanim ng palaya Ito na po yung kanilang mga bunga. Ayan po, humaba na po sila. Marap, malapit na rin po kami mag-harvest. Ayan po yung mga bunga. Mahaba na rin po. At yung na nabalutan po ng plastik ay tunay na pong hindi po nakagat ng insekto. Ito po, mahaba na po sila oh. Ayan po yung mga bunga ng aming ampalaya sa ngayon. Month of July. Mga ilang days na lang po, mag-harvest na rin po kami. Ayan po ang aming mga pananim. Namunga na po ng sagana sa pagpapala po ng Diyos. Ayan po ang aming mga pananim. Ayan, tunay nga po na pag may itinanim, mayroong pong aanihin. Ayan po yung mga bunga. Dito na po sa kabilang side. Ayan, mahaba na po sila. Ito po, oh. kahit sa iba ba, may mga bunga pa rin. Ito po yung mga malilit na naman po naglalabasan, kailangan po mas, mabalot na naman po ng plastik para hindi po ito kagatin ng mga insekto at manilaw at mabubulok lamang po, sayang naman ang pinagpaguran. Ayan po, lalaki na po ng bunga ng aming palaya. Nakabalot sa plastik kaya wala po silang kagat ng insekto. ayan po ang mga bunga naglalakihan na po ang buto po nito ay galing lamang po sa tanim namin po doon po sa farm na pahinog kaya hindi po sa pare-parehas pala ang laki ng ampalaya kapag ito po ay uh, kinuha lamang na seedlings sa dating pananim mas maganda rin pa rin daw po yung binibili doon sa agricultural supply o mga nagsusupply po ng mga pananim na puto para para parehas daw po yung kanilang laki pag sila po ay namunga pero okay na rin po dahil ito naman po ay pagkain lamang na masustansya importante nandun po yung sustansya at hindi po nawawala ayan po yung mga pananim po namin ang palaya nagsisilakihan na po sila ayan may hindi pa po nabalutan mamaya na lang po dahil marami pa po rin babalutan dito na nakikita ko ito po sa likod lamang ng aming bahay para lagi na didiligan dahil dun po sa farm dati po hindi po nadiligan kaya hindi po nagprosper kulang sa tubig ang kailangan din po pala nitong ampalaya ay madiligan ng sagana ito po yung bunga malalaki rin po so okay rin lang naman po kumuha ng binhi dito kaya nga lang po ayun po sa kasama ko na nagtatanim na dating ano ibig sabihin po marunong po siya magtanim ng mga ganitong gulay ay mas mainam pa rin daw po na bibili doon sa agricultural supply na mga buto dahil pag ito po yung namunga ay pare-parehas po sila ng haba pero katulad nga po ng sinabi ko kanina although hindi po pare-pareha sa importante po yung sustansya po ng ampalaya nandito pa rin tama po ba? di po ba? ayan po yung bunga niya sa ngayon mga ilang weeks ilang days po magmula po nang nag-video ako ng una at ito na po sila ngayon humaban na rin po ng masagana ang ampalaya sa likod ng bahay ito po talaga yung nating backyard farm backyard garden ika nga po ayan po sila marami pa rin pong bulaklak na naglalabasan ayan po marami pong bulaklak na naglabasan ang tanim po namin ito nung una dinidiligan ko po ng tinatawag po namin EM or effective microorganism dinilagyan po namin ng organic na vermicast po ito po itay po ng mga bulate bulate po na African earthworm African earthworm po ang tawag po namin doon sa mga bulate po na yon kung saan siya po ang kumakain ng mga ginagawa po namin compost at nilalabas din po nila ito at doon po ang tawag po noon ay vermicast Compost uh, organic Mabisa po iyon At sa mga po na mag a po noon Marami po kami dito sa aming lugar Sa isa pong kaibigan din po natin Na gumagawa po ng organic Ito po yung kabuuan Aming pananim Na ampalaya Ayan po Maliit lamang po siya pero po nag-extend po kami dito sa side at doon din po sa kabila may extension po. Sige po update ko na lang po ulit kayo pag kami po yung mamimitas na at kung gaano pong buong nga karaming aming mapipitas. Ayan, salamat po sa panonood at pag-subscribe po ng aming YouTube channel. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all po.